Hi everyone! Welcome to Anna's Passion! For today's recipe, I'm going to share to you how to make French pizza. Pissaladière. O, diba? Ang sosyal pakinggan. Alam kong marami sa inyong first time lang narinig yan. Kaya wala nang paligoy-ligoy pa. Let's get baking. Ang Pissaladière ay from the south of France. Para itong half pizza and half focaccia. Pero yung iba tinatawag nila itong tart. Depende kung ano yung dough na gagamitin ninyo. Because some they use puff pastry or brisée pastry, pasta brisée sa Italian. So if you are na rush, pwede nyong gamitin yan. May nabibili niyan sa online store sa Pinas. Pero may pagka-pricey nga lang. So I would suggest na make your own dough. So sa recipe na ito, ang gagamitin natin ay pizza dough. Get the mixing bowl at ilagay lahat ng harina. Maglagay ng well sa gitna, then pour all the warm water. Kung mainit sa lugar ninyo, use room temperature water. I-add ang fresh yeast. For active and instant yeast, pakicheck na lang ang conversion sa description below. Tutunawin natin ito together with sugar. Ang sugar ang nagbibigay energy sa yeast, kaya lagi silang sabay. I-combine natin ang harina, i-mix ito hanggang sa makover na ang yeast. And then, let's add our salt. Hindi natin pinagdidikit ang salt and yeast because it may kill your yeast or slow down the fermentation. Kaya in baking, it's a good habit to keep your salt and yeast separate para mas sigurado tayo. Pag nag-form na ang dough, add our extra virgin olive oil. Or pwede din ang vegetable or seed oil. I-fold ito hanggang sa mag-absorb na ang oil sa dough. Then, i-transfer na sa work surface. I-knead ito for 8 to 10 minutes or hanggang maging smooth and elastic na. If your dough is too sticky, slap and fold technique nyo yan. Meron akong video niyan. Kung gusto nyo mapanood, ilalagay ko ang link sa baba. Kung may gamit naman kayo na dough mixer, i-mix nyo ito sa medium speed hanggang sa maging elastic na or hindi na dumidikit sa gilid ng mixing bowl nyo. Pag ready na, i-transfer sa same bowl. Maglagay ng oil at paikot-ikutin ng dough dito. Ayan, cover with plastic wrap. And let it rise for 2 hours or hanggang magdoble yung size nito. Ilalagay ko sa oven na nakabukas yung ilaw kasi malamig na dito para mabilis itong umalsa. Lagay natin. Pero syempre, may naka-ready na tayong dough, di ba? Ginawa ko to bago ako mag-start mag-prepare ng studio or ng kitchen namin. So yan, nagdoble na siya. Look at that, guys. I-deflate natin siya. Maglalagay ako ng oil sa kamay para hindi dumikit ang dough. I-fold ang dough for 4 to 5 times. After folding, kunin ang baking pan, line with parchment paper. Maglalagay ako ng oil sa pan para idikit ang parchment paper. Pero pwede ninyo itong i-skip. You can transfer your dough direct sa baking pan with oil. But if you are worried or natatakot kayong dumikit ang dough ninyo after baking, maglagay kayo ng parchment paper. Mag-spread din tayo ng oil sa ibabaw. Ilagay na ang dough, i-flat ng bahagya and proof for 1.5 hours or until magdoble ang volume nito.
Habang naghihintay, let's start to cut our 700 grams to 1 kilo ng brown onions. Yes, ganyan talaga karami ang kailangan natin. Kaya, paiiyakin talaga kayo nito. Tiyaga-tiyaga lang. Ika-cut natin ito ng paring. Chop na din natin ang fresh thyme and marjoram. Feel free to use dried. Ang real French recipe, madalas nilang gamitin ay thyme and bay leaf lang. Itong marjoram ay inad ko lang kasi for me, match siya. Mas sumasarap. Turn on the flame sa medium heat. Pour 2 to 3 tablespoons ng olive oil. Pag mainit na, ilagay ang onions. Halu-haluin at paghiwa-hiwalayin natin kung magkakadikit pa. Season with a little bit of salt and sugar and pepper. Add onting chili flakes para may kick. Mix again, then add our chopped aromatic herbs. Combine well. Ilagay ang bay leaf, cover and simmer for 3 to 4 minutes hanggang lumambot na ito ng bahagya. Uncover and continue cooking hanggang mag-caramelize na ang onion. Yung super soft talaga. Just remember, keep on mixing para hindi ito masunog. Yung iba, light lang ang pagluto nila sa onion. Ako, gusto ko yung ganitong kulay. Pag okay na, kunin ang plate at i-transfer ang caramelized onion. I-spread natin para mabilis lumamig. Let it cool completely bago gamitin. After onion, balikan ng dough. Ayan, nagdoble na ang size nito. Maglagay ng oil sa kamay at i-spread ang dough sa pan. Reminder, ang pag-spread ay pa-push, not pa-pull. O diba, same lang ng pizzaing pan and also focaccia. Then add our caramelized onion. I-distribute ito all over the dough. Siguraduhin na na-distribute ito ng pantay. Then it's time to put our anchovies in oil. Sa mga nasa Pinas, pwede nyo itong mabili sa mga sikat na online store like Lazada and Shopee. The name Pissaladière ay comes from the word pissalat. Ito yung type ng salted fish cream or puree na gawa sa anchovies na traditionally na ginagamit sa dish na ito. Kaya yung iba, dinudurog nila ang salted anchovies then sinasabay nila sa pagluto ng onion. So guys, pwede nyo din yang gawin. Ang paglagay natin ng anchovies, traditionally inalaris pattern. Makaka-create tayo ng diamond shape at sa gitna ng diamond, dito natin ilalagay ang olives. Remove muna ang seed bago ilagay. Share ko lang guys, ang favorite type ng olives na nilalagay ko dito ay yung black Greek olives or olive nere alla greca. O, diba napakaganda tignan ng arrangement niya. And for our final touch, ang fresh herbs na thyme and marjoram. Para makomplete ang ganda nito with green effect. Bago i-load sa oven, i-rest muna natin ito for 10 minutes. So ayan, ready na tayong i-bake ang ating pissaladière sa preheated oven 200 to 220 degrees Celsius
for 12 to 15 minutes. Depende kung anong klaseng oven ninyo. Basta pag golden or beautiful golden brown na yung crust nito and yung ibabaw, it means ready na siya. So, bake na natin. After 12 minutes, ililipat ko ang ating pan sa pinakababa and continue cooking for 3 to 5 minutes. Ilagay sa cooling rack or stove and let it cool for 3 to 5 minutes before cutting. Yan, ready na tayong tikman ang ating pissaladière. Tanggalin natin sa pan and i-transfer sa cooling rack. Ooh, so beautiful. Bon appetit! Delicioso. Speechless. Yung base niya ay soft and tasty, and then yung sweet taste ng onion, yung strong flavor ng anchovies, and then yung aroma ng ating herbs. Irresistible combination. You must try this, guys, lalo na ngayong holiday season. Pwede nyo itong iserve as finger food or appetizer. Then yung may glass of wine, white wine. Perfecto. That's it for today, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating recipe, at kung nag-enjoy po kayo, please support my channel. Please subscribe sa aking YT channel and follow nyo rin po yung iba ko pang social media accounts na Facebook page and Instagram. Sa suporta nyo, makakatulong po ito sa akin na gumawa pa ng maraming videos, tutorial, delicious recipes para sa inyo. So, kita-kits sa aking next video. Ciao for now!